Hello everyone. So our lesson for today or for this week is lesson 5, similar triangles. Okay, before we start our lesson, let us have our learning targets para dito sa lesson natin. So number 1, at the end of this lesson, I know that you can illustrate similarity of figures. So may illustrate niyo, malalaman niyo paano pa natin masasabi na similar. Then you can prove the conditions for similarity of triangles as SAS, similarity theorem, or the side angle side, SSS, similarity theorem, or the side side side, AAA, similarity theorem, or the angle angle angle, and AA, or the angle angle similarity theorem. And lastly, I know that you can apply the theorems to show that given triangles are similar. So what can you say about the sets of figures na ipapakita ko sa inyo? 1, 2, and 3. So they are the same. Parehas na star, parehas na pentagon, parehas na triangle. So ano lang yung pinagkaiba nila? Size. Okay? So ano kaya yung tawag natin kapag magkaparehas ng shape pero magkaiba ng size? So ang tawag natin dyan ay similar figures. So ano nga bang similar figures? So figures are similar if and only if they have the same shape. So parehas dapat ng shape, but not necessarily of the same size. So katulad nung nakita nyo kanina. So parehas na star, parehas na pentagon, parehas na triangle, pero magkaiba ng size. So ang tawag natin doon ay similar. So what is the definition of a similar polygons? So two convex polygons are similar. So masabi natin na similar yung dalawang polygon or dalawang figure if the corresponding angles, okay, so yung corresponding angles are congruent. So kapag angles ang pinag-uusapan, congruent dapat yung dalawang polygons. And the ratios of the lengths of corresponding sides are equal. So kapag sides naman ang pinag-uusapan, nasabi natin na similar yung dalawang polygon or yung figure kapag ang sides niya ay equal or proportion. So again, kapag angles, congruent, kapag sides, proportion. So later on, maintindihan natin ng mas malinaw kung ano ba yung mga corresponding angles and corresponding sides. Okay, so tatandaan natin yung pagkakaiba ng similar at congruent. Kapag congruent, they are exactly the same. Lahat ng parts, angles, and sides are congruent or parehas ng measurement. Pero kapag similar, tulad ng sabi kanina, parehas ng shape pero magkaiba ng size. Okay, so yung una nating pag-aaralan is postulate number 1, the AA similarity postulate. So kailangan nating i-prove. Kapag postulate, kailangan nating i-prove kung similar yung dalawang triangle. So ano ba ang definition? If two angles of a triangle are congruent to two angles of another triangle, then the two triangles are similar. So dito, ang i-compare natin ay yung dalawang angles from the other triangle to another triangle. So kapag congruent sila, so we can prove that the two triangles are similar. Okay, we have example number 1 para dun sa postulate number 1, the AA similarity postulate. So meron tayong sasagutan, letter A hanggang letter D. And then meron tayong given triangle, triangle MIP. So para mas madali nating masagutan yung letter A hanggang letter D natin, kailangan nating paghiwalayin yung dalawang triangle. Katulad nito. Okay. So ito yung first triangle natin, EIM or MIE, tsaka ITE or ETI. So triangle EIT
EIT is similar. So kapag nakakita kayo ng symbol na itong parang wave, similar ang basa doon. So similar to what triangle? So ito yung EIT, similar siya sa anong triangle? Okay? Letter B. EI, ito yun, EI over EM. Okay? So makikita nyo na yung pattern. Kung ano yung pwesto nung nasa numerator, ganun din dapat yung pwesto ng kapartner niya sa kabilang triangle. EI, nasa baba. So, nasa baba din yung kapartner niya, EM. Then, IT. So, we have IT. Ito yon, IT or TI. So, alin yung kapartner niya sa kabilang triangle? Okay, dapat parehas sila ng position. And then, IE. Ito yon, IE. Ano yung kapartner niya sa kabilang triangle? Okay, next, ano ang measurement ni EM? Ano ang measurement nito? Okay, then, ang D natin, ano yung measurement ni EP? Okay, ano yung measurement nito? So, meron tayong solution para dito sa example na ito. Next, theorem 3.20. So, the SAS similarity theorem or the side angle side similarity theorem. So, ano naman yung sinasabi natin na SAS or SAS? If an angle of a triangle is congruent to an angle of another triangle, and the length of the sides, including these angles, are in a proportion, then the triangles are similar. So, kapag SAS, okay, or SAS, so yung dalawang side, nasa dalawang dulo at nasa gitna nila yung angle na pinag-uusapan natin. Kaya ang nakalagay dito is including angle or included angle. So para mas migit natin maunawaan yung theorem 3.20 or the SAS, ito yung illustration natin. So given triangle ABC and XYZ, so yung sinasabi natin na proportion, syempre yung corresponding sides are proportion and the included angle is congruent or the included angles are congruent. So, dapat parehas sila ng position ng triangle, make sure. So, AB, ano yung kapartner niya sa kabila? XY. So, nakita natin, AB over XY. So, nasa inyo kung saan kayo magsisimulang triangle. So, kung dito kayo nagsimula sa kabila, sa mas maliit na triangle, so, sa lahat ng numerator, dito kayo magsisimula. O kung dito naman kayo nagsimula sa bigger na triangle or sa mas malaking triangle, dun na lagi kayo magsisimula. So, para may pattern kayo. So, AB over XY, ito yun. AB over XY. Yung kapartner niya is AC, okay, AC over XZ. So, ano yung included angle nila na dapat congruent? So, ito yung dalawang side, AB, AC. Ano yung common na angle nila? Yung nasa gitna nila. Angle A. So, kung mapapansin nyo, angle A yung nandito. And then dito naman, XY, XY at XZ. XZ. So, ano yung nasa gitna nilang dalawang side ng angle? X. So, angle A is congruent to angle X. Next. So, BC naman. So, we have BC. Ito yon. Kapartner niya is si YZ or si ZY. And then, AC and XZ over XZ. Ano yung common nila? So, BC at AC. Makikita naman natin, anong common sa kanila? C, angle C. Then we have YZ and XZ. Ano yung common sa kanila? Kahit dito nyo na lang tingnan pag nasulat nyo yung magka-partner. Anong common? Z. So, angle Z. Angle C is congruent to angle Z. So, tatandaan natin kapag angle ang pinag-uusapan, congruent. Last, we have AB over XY and BC over YZ. So, ano yung common na angle dun sa numerator? Angle B. And then, ano yung common sa denominator? Angle Y. So, angle B is congruent to angle
y. So, yun yung mga corresponding sides at corresponding angles. So, dapat ganyan kayo mag-list ng corresponding angles and side. So, kapag nakita natin na congruent sila, paano natin malalaman na congruent? So, kapag walang measurement, may makikita kayong mga markings. May mga guhit. Kapag naman may mga numbers or given values, so kailangan na yung sides ay equal or proportion. Then, yung angle dapat parehas ng measurement. So, kapag ganun, na-prove natin, so triangle ABC is similar to triangle XYZ. Tandaan, kapag SAS, dalawang side, at yung angle na nasa gitna nila ay congruent. Next. Theorem 3.21, the SSS similarity theorem. So if the length of the corresponding sides of the two triangles are proportional, then the two triangles are similar. So sa SSS naman, wala kayong hahanapin na angle. Okay? So lahat ito ay sa sides. So yung illustration nito ay katulad nito. So, meron tayong triangle ABC and triangle XYZ ulit. So, ano yung mga sides? So, AB, ano yung kapartner niya? AB over XY. And then, BC over YZ. And AC over XZ. So, malaman natin na sila ay congruent or similar kapag meron silang mga markings. Okay? So, yung AB, kapag kapares niya ng markings ang XY, so sila yung magka-partner. And then, makikita naman natin, dapat tama yung pagka-partner natin. Kung dito ka nagsimula sa maliit na triangle, dito sa kabilang triangle, dito ka din sa part na ito magsisimula. Then, kasunod, AC. So, hindi mo pwedeng i-partner si XZ kasi nasa baba to. Okay? AC, ang kapartner niya, yun nandito. XZ. And then BC, kapartner niya ay yung YZ. So, dapat sila ay proportion. Okay? So, AC over XY ay equal kay BC over YZ and equal to AC over XZ. So, kapag equal sila or proportion, triangle ABC is similar to triangle XYZ. So, tatandaan natin kapag SSS, ang concern natin ay corresponding sides are proportion. Yung length nila dapat proportion, equal. Okay? Hindi necessarily na congruent or parehas. Dapat ito ay halimbawa ay 5, dapat ito 5 din. Hindi. So, dapat ay proportion. So, katulad nung pinag-aralan natin about proportion. Next. Theorem 3.22, if a line is parallel, so alam nyo kapag parallel, kapag in-extend natin, hindi mag-meet yung dalawang line, to the one side of a triangle, intersect the other two sides, then it divides the two sides proportionally. So ito ay kaparehas ng mid-segment. Okay, so given the triangle QPR, then meron tayong midline or mid-segment XY. So ito yung line parallel to the one side of the triangle. So XY is parallel to QR. So ibig sabihin, yung XY, dinivide niya si line or si side PQ and si PR proportionally. So, paano kapag proportion? Equal. Okay, so hinati niya yung PQ natin sa dalawa. Yung X, yun yung mid-segment, midpoint natin. So, PX over XQ or QX. Ito yan. And then, yung PR natin, hinati nung midpoint natin na Y. So, PY over RY or YR. Okay, so they are proportion. So, kapag may given dyan na value, dapat equal yung makukuha natin dito sa left na ratio sa right na ratio. Okay, so ganito yung pattern natin just in case na merong nawawalang value doon sa triangle.
So, tandaan natin ang Theorem 3.22. Kapag merong parallel na midline doon sa one side of the triangle, nahati yung dalawang side into a proportion na side. So, Theorem 3.23, so ito ay connected dun sa 3.22. So, if a line divides two sides of a triangle, so ito yung line na yun. Kapag yung line ay dinivide yung dalawang side ng triangle proportionally, then yung ating line na nag-divide dun sa dalawang side, okay, yung xy, ay parallel doon sa isang side. Ayan yung Theorem 3.23. Theorem 3.24, if three parallel lines, so tatlong parallel lines, have two transversal. So yung transversal na tinatawag natin are the lines passing the parallel lines. Yung hinahati niya yung parallel lines. Then, they divide the transversals proportionally. So ito yung illustration natin. Okay? So, ito yung tatlong parallel lines natin, line A, line B, and line C. Okay? Then, meron tayong line 1, ito si line 1 at si line 2. So, si line 1 at si line 2 nag-pass doon sa tatlong parallel lines natin. Ibig sabihin, they are all proportion. Nahati yung ating transversal. Ito yung transversal natin. Okay? Yung dumaan doon sa tatlong parallel lines. So, line A is parallel to B and parallel to C. So, proportion sila. Okay, PQ over QR is equal to UV over VW. So, they are proportion. So, kung ano yung measurement na makukuha natin dito, PQ over QR, and then dito sa UV over BW, they are equal. Parehas dapat yung makukuha natin para masabi natin na nahati yung ating transversals proportionally. Okay? Tandaan natin pag proportion, equal yung dalawang ratio. Theorem 3.25, if a ray, so kapag ray, kalahati ng isang line. Diba ang line, dalawang arrow, magkabilang dulo. Kapag ray, isa lang yung arrow, maalin sa left or sa right na part noong line. Bisect, so pag sinabi natin bisect, nahati equally an angle of a triangle, then it divides the opposite side into segment whose length are proportional. Okay? So, yung nahating dalawang side o yung isang side na nahati, sila yung magka-partner. They are proportional to the length of the other two sides. So, para mas magets natin, ito yung illustration natin. Okay, so given the triangle ABC, ang sabi, yung ray daw, mababisect yung isa. Okay, doon sa angle. So, kahit alin dito. So, ano yung nahati na angle? B. Okay, yung angle B nahati ni ray Y. Tawag natin dito ray Y. So, ito yung itsura ng ray. Yung isang part lang ang may arrow, yung kabila, wala. So, nahati yan. And then, yung dalawang side, or etong isang side natin, AC, nahati siya proportional. Yun yung sinasabi natin doon sa definition ng 3.25. Proportional to the length of the other two sides. So, ito, AY at CY ay proportional sa AB at saka sa BC. Katulad nito. Okay, so diba nahati yung ating angle B, so magiging dalawang angle B natin. Katulad nito, if angle ABY, ABY, diba, is congruent. Paano natin nalaman congruent? Kung walang value or walang number na given, tingnan yung markings. Parehas sila ng mark na tigisa, ibig sabihin congruent sila. So, ABY is congruent to CBY. Parehas na B, yung nasa gitna nila, ibig sabihin yung angle B ang nahati. Okay?
So, para malaman natin yung pagkakaiba ng dalawang angle, tatlong letter yung ginamit natin kasi hindi naman natin pwedeng gamitin angle B is congruent to angle B. So, magkakaroon tayo doon ng kalituhan. So, ang gagawin natin para mas ma-distinguish natin na dalawa talaga yung ating, or alin yung angles na nahati, ABY and CBY. Parehas na meron silang Y, parehas na merong B kasi dito dumaan yung ating ray. Then, ito yung proportion, AY, ito, side AY, hanggang dito lang kasi nahati na. Side AY over CY. So, sila yung magka-partner. AY over CY is equal to AB over BC. So, yung dalawang, yung nahati nating side, sila yung magka-partner. And then, yung natitirang dalawang side, na hindi siya dinaanan ng ray, sila yung magka-partner. So, tulad nakikita nyo dito. AY over CY is equal to AB over BC. So, yun yung theorem 3.25. So, tandaan nyo itsura ng ray. Okay, and then kung paano mahati yung dalawang, yung isang angle. So, napag-aralan na natin yan doon sa parallelogram. So, meron tayong example dito. Example number 3, complete each of the proportions. So, given the triangle SLE, then meron tayo ditong mid-segment. Ito yung kailangan nating ma-solve. Letter A, LO over what? So, LO, ano yung kapartner niya? Okay, LV, yung LV over VE. Okay, so meron na kayong clue kung ano yung kapartner ni LO. Then letter B, if OS, okay, so kung si OS ay 15, si LV ay 16, si VE ay 30, ano daw ang measurement ni LO? So, paano natin ito masosolve? Ano yung gagamitin natin? Yung proportion na ginawa natin sa letter A. Okay? So, si OS ay 15, si LV ay 16, si VE ay 30, ano si LO. So, kaya mahalaga na alam ninyo ano yung magkakapartner or corresponding sides noong parts na given natin or noong ating triangle. Para yun yung gagamitin ninyo to solve. So, just in case na merong nawawalang value ng triangle. Okay, so meron tayong solution para dyan. Then, another one. So, ito yung merong ray ulit na hati yung angle M sa dalawa. So, EP, ano yung kapartner niya? MR, ano yung kapartner niya? Okay, so kung hindi maalala, hindi masagutan agad, balikan yung video natin, yung diniscuss natin kanina lang. Then, B, kung EP ay 11, RT ay 33, MR ay 39, ano daw ang measurement nitong part na ito? So, paano natin siya makukuha? Yung ginawa natin sa letter A ang gagamitin natin. Okay? Next, theorem 3.26. So, in a right triangle, so right triangle na to, the altitude drawn to the hypotenuse form two right triangles. So, kapag kung nakita ninyo yung mga example natin kanina, yung nahahati yung triangle, nakakabuo tayo ng dalawang triangle. Okay? Kasi nahati. So, that are similar to the original triangle and to each other. So, ito sa right triangle, ganito yung illustration niya. Okay, ito yung illustration natin ng 3.26 natin. So, given the triangle ABC with angle ABC or angle B, which is the right angle. Okay, pag may nakita kayong box na maliit sa sulok, ibig sabihin right angle yun. So, ito, wala kayong nakitang box, ibig sabihin hindi sila right angle. Then, DH is an altitude. Pag sinabi nating altitude, para siyang ray na dumaan doon sa isang angle. So, ano ang nahating angle? Angle B. So, yung ating ray
or yung altitude natin is BH. So, nakabuo tayo ng isang line, BH. Hinati niya ang ating angle D. Okay? And then, hinati din niya yung ating side AC. So, ano yung dalawang triangle na nabuo? So, meron tayong ABC. So, meron tayong nabuong dalawang triangle. Ito yun. Okay. So, 3.26. So, kapag meron tayong altitude, ito yung altitude natin, or meron tayong ray na tumaan sa angle B, sa BH, makakabuo tayo ng dalawa pang triangle, which are AHB. Ito yun, AHB. Diba? Ito yung isang triangle, which is another right triangle. And triangle CHB. CHB. Ito naman yung galing dito. So, etong tatlong ito are similar to each other. Magkakaiba man yung size nila, pero pare-pareha sila ng shape, so considered as similar triangle. So, yun lang para sa lesson na ito. Thank you for listening. Laos Deo.